On. At rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, ang Panginoon ay humirang pa ng pitumput dalawa. Pinauna niya sila ng daladalawa sa bawat bayan at puok na patutunguhan niya. Sinabi niya sa kanila, sagana ang aanihin ngunit kakaunti ang manggagawa idalangin ninyo sa may-ari na magpadala pa siya ng mga manggagawa sa kaniyang bukidin humayo kayo sinusugo ko kayong parang mga kordero sa gitna ng asong gubat huwag kayong magdala ng lukbutan supot o panyapak Wag na kayong titigil sa daan upang makipagbatian kanino man. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sa kanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito manatili kayo sa bahay ng inyong tinutuluyan. Kanin ninyo at inumin ang anumang idulot sa inyo sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kaniyang upa. Huwag kayong magpalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kanin ninyo ang anumang ihain sa inyo pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan na lalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Ngunit sa alinmang bayang hindi tumanggap sa inyo, lumabas kayo sa mga lansangan ito at sabihin ninyo, pati ang alikabok dito na dumikit sa aming mga paa ay ipinapagpag namin bilang babala sa inyo. Ngunit pakatandaan ninyong nalapit na sa inyo ang paghahari ng Diyos. Sinasabi ko sa inyo, sa araw ng paghukom ay higit na mabigat ang kaparusahan ng mga tao sa bayang yaon kaysa dinanas ng mga taga-Sodoma ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo, kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang gabi din po sa inyong lahat. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor, at pambansang dambana ni Jesus Nazareno. Sa tuwing unang Webes po ng buwan dito sa tahanan ni Jesus Nazareno ay ating ginaganap ang Healing Mass. Kaya kasama po sa ating mga panalangin at intensyon ang mga kapatid, mga kamag-anak at mga kapamilya nating may sakit at nasa may matinding karamdaman maaaring nandito sa loob ng simbahan sa ating mga online viewers at sa lahat ng mga taong malapit sa ating puso na nakakadanas ng iba't ibang sakit at karamdaman ang ating panalangin ay ang kanilang dagli ang paghilom at kagalingan ang ibanghelyo po natin sa araw na ito ay tungkol sa pagsusugo ni Jesus Nazareno sa pitongput pang mga alagad. At kung inyong mapapansin, ang pagsusugo ni, ang pagsusugo ni Jesus Nazareno ay ang tinatawag nating misyon. Kapag pinag-usapan ang salitang misyon, ang unang papasok sa ating isip dapat ay ang Diyos mismo sapagkat ang Diyos ang unang misyonero. Tayo pong lahat ay nakikibahagi lamang sa gawaing misyon ng Diyos. Uulitin ko po, tayo pong lahat nakikibahagi lamang sa gawaing misyon ng Diyos. Hindi pa nililikha ang tao. Ang Diyos ginaganap na niya ang kaniyang misyon sa paglikha ng sandaigdigan. Wala pang tao sa mundo, ang Diyos nagmimisyon na. Kaya nga pag sinabing misyon, ang misyon nakapaloob sa Diyos. At ang pagsusugo ni Jesus Nazareno, ay isang mabisang palatandaan na tayong lahat isinugo ng Diyos. Sa bisa ng ating binyag, tayo ay nakikibahagi sa mga gawaing misyon ng ating Panginoong Yesu Kristo. Sapagkat nung tayo'y binyagan, nakibahagi tayo sa misyon ng kaniyang pagiging pari hari at propeta. Uulitin ko po, tatlong mahalagang misyon na ating ginaganap bilang pagtugon at pakikibahagi sa misyong ginanap at ginampanan ni Jesus Nazareno. Ang pagiging hari, pari at propeta. Sa paanong paraan tayo nagiging propeta? Kung tayo'y nagpapahayag at ipinapalaganap natin ang mabuting balita ng Panginoon, tayo ay nagiging propeta. Sapagkat ang pagpapahayag ng salita ng Diyos ay hindi lamang responsibilidad ng mga pari at reliyoso. Sa bisa ng ating binyag, ipinunla na ng Diyos sa ating mga puso ang diwa ng pagmimisyon. Kaya hindi natin pwedeng sabihin na sino mang nabinyagan sa pangalan ni Jesus ay walang tungkulin ipalaganap ang mabuting balita ng kaligtasan. Bawat isa sa atin may kapangyarihang ipinagkaloob na ng Diyos nung tayo'y mga bata pa upang ipalaganap at ibahagi ang mabuting balita ng kaligtasan saan man sa mundo. Alam niyo po, napakalaki pa ng gawaing misyon ng Diyos. Bilyong-bilyong tao sa mundo, hindi pa kilala ang salitang Kristo. Bilyon-bilyong tao sa Diyos, hindi pa tinatanggap si Jesus Nazareno bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas. Kaya nga ang hamon sa atin, mas pagtibayin natin ang ating tungkulin at responsibilidad na makibahagi sa pagpapalaganap ng mabuting balita ng kaligtasan. Sa paanong paraan naman tayo nagiging hari? Tayo ay nagiging hari tulad ng isang tunay na hari. Dapat marunong tayong magkawang gawa at tumulong sa kapwa. Bilang hari, ang tunay na hari hindi nakaupo sa luklukan ang tunay na hari ipinadama sa atin ni Jesus Nazareno. Si Jesus Nazareno, bagamat tunay na Diyos, hindi nagpilit maging kapantay ng Diyos. Subalit anong ginawa niya? Hinubad niya ang lahat ng katangian ng pagiging Diyos at namuhay na parang isang alipin. Dahil si Jesus Nazareno, na tunay na hari, naglingkod sa bawat isa sa atin. Kaya ang ating pagiging hari, ito ay ating maipapamalas sa pamamagitan ng ating pagkakawang gawa at pagmamalasakit sa ating kapwa. Ang tunay na hari, marunong maglingkod kahit sa pinakamaliit at pinakaaba nating kapatid. At pangatlo, ang misyong pakikibahagi sa bagiging pari ni Jesus Nazareno. Sa paanong paraan makakatulong at makikibahagi tayo sa misyon ng pagiging pari. Ang responsibilidad natin bilang mga tao, ang responsibilidad natin sa loob ng ating pamilya, sa loob ng ating komunidad, sa loob ng ating bansa, at sa loob ng ating ba bayan. Kapag ginanap nating mabuti, tayo ay nakikibahagi sa pagiging pari o leader ni Jesus Nazareno. Sa gayong paraan, tayo ay nagiging huwaran sa mga mas nakakabatang henerasyon sa atin. Mahalaga, mahubog natin ang mga kabataan sa mga mabubuting paggawa at pagkilos na nakikita sa atin. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, mission flows from the heart of God. Ang pagmimisyon bumubukal sa puso ng Diyos. At isa sa makapangyarihang katangian ng Diyos ay ang kanyang pagiging misyonero. Kaya nga si Jesus Nazareno ay isang huwarang misyonero. Sa paanong paraan? Si Jesus Nazareno nagpagaling ng mga may sakit si Jesus Nazareno sa pamamagitan ng awat kapangyarihan niya ang mga bulag nakakita, ang mga bingi nakadinig, ang mga pilay nakapaglakad, ang mga patay muling nabuhay. Sa ganitong paraan, ipinadadama ng Diyos ang kaniyang pagmamahal sa ating lahat. Kaya nga masasabi natin na dito pa lamang sa lupa na na natin o nadadama na natin kung ano ang ibig sabihin ng kaligtasan. Kapag tayo'y pinagagaling ng Diyos, kapag tayo'y Kanyang pinapatawad, nadadama natin ang kaligtasang handog sa atin ng Diyos kaya ng sa mga sandaling ito ang Diyos si Jesus Nazareno na din na gumaling ang bawat isa sa atin sa ating mga sakit at karamdaman dahil si Jesus Nazareno mabuti mapagpatawad ang tunay na manggagamot hangat niya sa mga sandaling ito ang kagalingan ng mga kapatid natin may malubhang karamdaman. Nais ni Jesus Nazareno ang kaganapan sa ating mga buhay. Nais ni Jesus Nazareno na magkaroon ang bawat isa sa atin ng isang ganap, maayos at matiwasay na pamumuhay. Kagaya ng mga ginawa Nesus Nazareno, nung siya'y pumasok sa ating kasaysayan, ganitong ganito din ang nais niyang gawin sa atin, na tayong lahat makaramdam ng tunay na paghilom at kagalingan. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.